Daddy, umupo ka na. Kumain ka na doon. Tapos, hindi pala siya kakain. Kakainin lang niya, gulay lang. What? Luto nga ng masarap at hindi ka naman kakain. Kaya yun. Kain na po! Uy. Also with talong. Where's the talong? Yes. Ang sabi ni ate, ang presentation niya. So, maganda ang presentation ko dyan. Lagay ko na dyan, pero hindi ko naman kainin. Lahat. Dapat tikman mo. Hindi, bigyan mo na lang sa akin. There you go. Sige natin ang makulay na bahaghari. Sakto lang ang lambot niya, ang ganda. Tapos hindi humiwalay. Parang gustong kumain na rin yung videographer. Oo nga. Nagkala ulit. Sarap. Oh, this time it's perfect. Bakit dati? The gulay is green. The lasa is good. Kumusta naman dad yung tripe? Tripe. Hindi pa yan. Oh, Good. the texture of the tripe is Alright. amazing. Kayo nang magluluto, mami. Kung gusto mo ikaw magluto, okay lang. Ikaw na nga. Ikaw na nga eh. Ako lang, tagahiwa lang ako. Dito tamo ang ang butler. Yan. Pati si Richard Bruce, nandiyan si Bruce. Ito si Bruce, ang tulad siya eh. Wait until it become brown. So the brown will go to the Mungit mo. very nice onion, and then for the paano ito? Wala pang lasa to. Yan. Hindi, kasali yan. Sige. Tumikit. Namikit pala. Sarap. Pero alisin ko. Nakain naman, pero alisin. Ay, itago ko na ito kung kailangan.
Patayin ko na ito. Nalagay na ako ng buknoy. Ay, maganda. Yan ko lang para medyo ito yung... Tamang lambot lang ang oxtail. Tapos hindi siya humiwalay. Because it was cooked, slowly cooked. And perfect. Hindi na nga ako kakain para bibigay lang kila ang pet. Drama. What's for dessert? After the Kare Kare, I have this one. Cherry. With Dito na di ba kamukha ko na si Richard Lewis? And bok choy. Choy na choy.